mga kabingka kung unsa ni ang quality ani mga kabingka. Hindi. Wow. Look at that. 2,000 years later. Okay, what's up sa inyo mga kabingka? For this video, mag-unboxing tayo ng paparcel mga kabingka. No? Are you ready to rumble mga kabingka? Okay. So, actually natanaw na ako na hapon, no? Pero kuan ako unsay sulod jud ani mga kabingka. Okay? So gapon ako ban ko abi na ko ganang palpak ang kuwan, pero tanaw na to oh, ako na, pero ito ning kuan na yun. Wow, look at that mga kabings. Familiar na siguro mo ani mga kabings. So look at that. Ano na to? Kung balo dyan kung legit dyan ka dito ginigi order sa shop sa out. Pero isa lang ni kakuan, no? Naraan kuanin mga kabingso ang type C nga USB. Tapos siyempre ang apil tanawan na to og unsa ni ka tested and proven ka, di ba? And then gagahi ba? So ayan, natay katong isaksak diri sa phone ka. So ato nining i-swapping mga kabing. Akong gamit karon na microphone mga kabing ka BM MM1 mga kabing ka na microphone. Depende pa sa kanya. So kanina tested on siya win-win shinday. So ato na ni i-transfer mga kabing ka. So, para ma-tested and prove it. Let's go. So, ayan mga kabingka no, nauna na ko ang testingan na to ni mga kabingka kung palit na lapel mga kabingka. Nauna na ko ang kuha na ni mga kuwan kabingka. Nada siyang kulgayo. So, ako na ni kuwan test ito ng green para mawala daw noise reduction mga kabingka. Tested and prove it mga kabingka. 50 meters so kuno daw ni. Nag-green na. Na to. Check mic 1 2 1 2. Check mic 1 2 Check mic 1 2. This is a boy. Check mic 1 2 baka naman check 1 2. Check 1 2 1 2. So awa na to niya mga kabingka kung unsa ni ang quality ani mga kabingka. So amo barato ra kay ni no, kaya na niyo kung kamo mga hilig mo mga voice over mga kabingka. So ito po, see you in next my vlog mga kabingka. That's right. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.